What's up guys? Welcome back to my channel and now welcome to Bacuag, Surigao del Norte. Ano yung nabitomi? Bagyo lang. Labang talib. May lamang ako 100. Sige, lalamang ko. Panlabang lalamang ko. Hindi ko tumadlok doon. Hingas. Nay, di na ba tamilag kapay mo lang, oy? Labang rabang kuday. Kayo nas man. Ano kahit entrance? Daon 100. Mulabang. Malabang. Yan na may entrance. Hindi mo naman may padrakan. Ako ang bata. Oh, malapit-lapit na. Ayan, laag pa more. Scary. Very scary. Sobrang haba ng bridge kasi at saka nakakatakot. Baka mahulog ka dyan. Ayan guys, survive! Sobrang pagod sa sobrang haba ng bridge. Okay, dahil nga na, abot na may. Welcome to Bacuag, Octopus Islet Adventure. Nako, sobrang sulit naman yung pagod at saka yung haba ng nilakad mo. Kasi tingnan mo yung view, napakaganda. Aba, ang ganda po.
po din silang zipline dito. So, from this side to the opposite side. Ayan na mga katribo ni Clarky Boy. That's all, folks. Hanggang sa muli. See you next vlog. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you.